Naminpinsan na napukaw ti arapaap ti sangapulo ket lima ti tawen na abalasita ang kalpasan nga aksidente anay dung parte in maneho na motorsiklo iti kayo ti Akasya iti barangay 32 Korokor iti ili ti Bacarra. Basar iti pulisya bayat iti panagpapatrolyada, nasiputan da ti motorsiklo nga in maneho ti biktima ken inlubon na ti may samit laeng a menor de edad. Agpadang awan ti usar da nga helmet ken visibility vest. Sinitar da dagitoy ngem may pagrup asaan da nagsardeng arasun met a kinamat da. Along sila sa National Highway. So that prompted yung ating mga personnel po na businahan po sila para tumabi. Unfortunately, instead na tumabi po yung mga yung naka-NMAX, bumarurot po siya ng drive. Siyempre po, ang ating mga personnel, hindi naman po nila alam na mga minor po pala yun. And usually, kapag yung mga PNP personnel po is tatakbuhan, ang nasa isip po namin is it could either be meron silang daladalang mga illegal na bagay or tinatago na kung ano. Sinurot daging gana iti nakapasamakan ti aksidente ngem nadanunan dalaengen diti dua a biktima nakaudatal iti pakurbada paset ti kalsada iti naso o barangay. Doon po sa may part po ng kalsada na medyo sharp curve, blind curve. Bale, during that time, according to our PNP personnel, hindi na po nila ala na po sa kanilang sight yung mga nakamotor po. And then kasi nga po sharp curve po 'yun, parang blind curve. And then pagdating po nila doon sa pagbungad po nila doon sa blind curve, nakita na po nila na yung naka-NMAX nga po na 'yun is nasa kalsada na, nakahiga na po. After that, immediately tumawag po sila ng ambulance dito po sa ating Municipal Health Office for yung first aid and medical assistance. And yun nga po, unfortunately, upon arrival po sa ating sa hospital sa Lawag, is declared dead on arrival po yung babae at yung lalaki naman po is nabalian po ng kanang tuhod. Accordingly is gayam da, mag-boyfriend-girlfriend po yung ating mga naging victim po. Kinumpirmaran ti pulisya nga agpada nga awan iti impluwensya ti arak diti dua a biktima. Kabayatan na tinurong ti news team ti pagtaengan tinatay a biktima iti barangay 10 iti metlaeng naso nga ili tapnon alaan ti komento ti pamilya na ngem kunada saan da pay nakasagana nga agpa-interview. Impaganit ket ti pulisya asaan da nga ingkakaayatan tinapasamak. Idaw dawat da kaditi motorista iti panagsardeng dakuma no si tarenda ida. Kapagka po may mga ganun pong instances na for example po kinall out po kayo ng ating mga PNP personnel na nagkakandak ng patrol or nagkakandak ng checkpoint, wala naman pong masama na tumigil. Hindi naman po namin kayo sasaktan or whatsoever. But hindi naman po, doesn't necessarily mean na kapag po kayo is kinall out, is huhulihin na kayo or titikitan na kayo. Pwede naman po namin kayong pagsabihan, warningan, so that later on, hindi nyo na po ulitin. Nagpalagip da pay tinan-anay panagan na digiti motorista. Liklikan iti panagmanehon na kainom kang runaanen ita holiday season. Mark Magdirila, Balitang Solid North.